katarungan. Yan ang hinaing ng ilang residente sa bayan ng Sogod sa Cebu sa ordinansang nagtataas sa presyo ng tubig doon. Yan at iba pa sa Balitang Dako ni Dale Israel. Dale? Maingod to Cheryl, naghain na ng petisyon ang ilang residente ng Sogod, Cebu para pigilan ang pagtaas ng presyo ng tubig matapos may pasa ang bagong water code ordinance ng munisipyo. Noong hindi pa kasi napasa ang bagong ordinansa, ay nasa 100 piso lang ang kada 10 cubic meters ng tubig sa Sogod. Pero ngayon, aabot na sa 250 pesos ang presyo niyan. Napahain ng writ of preliminary injunction sa Regional Trial Court si retired Police Major General Jose Marie Espino at ang kanyang asawa na si Rose ng mga residente ng Sogod sa Northern Cebu. Yan ay para madeklara null and void ang naturang ordinansa. Una kasi sa lahat ay hindi dumaan sa public consultation ang ginawang ordinansa bago ito aprobahan. Idinaan lang daw ito sa mga kapitan ng barangay at hindi sa taong bayan. Giit ni Espino, hindi dapat pagkakitaan ng munisipyo ang isang basic commodity gaya ng tubig. Sa isa pang Balitang Dako, Sherin, inilatag na ng Cebu City ang mga paghahanda sa nalalapit na Palarong Pambansa 2024. Ininspeksyon kahapon ng DepEd Assistant Secretary Francis Cesar Bringas ang main venue sa newly renovated Cebu City Sports Complex, pati na rin ang bagong racetracks nito sa athletics. Bago rin ang swimming pool at yung mga rooms ng mga opisina sa ilalim ng grandstand pinag-aayos. Satisfied naman daw si Bringas sa nakitang improvements ng Cebu City Sports Complex, pero may mga kailangan iilang dapat gawin sa mga biliting sites. Ayon kay Acting Mayor Raymond Garcia, pinaghahandaan din ng syudad ang mga pagulan at isinaayos ang mga drainage malapit sa venues. Inaasahan din ang pagdalo ni President Bongbong Marcos sa opening ng Palarong Pambansa sa July. Pupunta din dito sa Cebu bago ang opening ceremonies si Vice President Sara Duterte bilang DepEd Secretary. Mao kana ang mga nahipos natong Balitang Dagko karong adlaw. Balik sa iyo, Cheryl. Daghang salamat, Dale Israel.